Hi, good morning. Adong adlaw, Sabado. Ako matos karinderya kay ang daning ang kasadang guba-guba na ang mga buwak kan i-arrange karon. Kung nakabuan ni hang buwak ani ma-arrange nagkagubot na. Ani ma na po kay bawa ganang kasadag matiwas pa ba na. Pahak. Ang mga banda tibulaag na hanihan i-arrange karon hang guba na rin tangan sa kahoy kay dahil tagsok balik ang banda labong taniag na natin yung mga ilang utang nang sabi mong utang hindi na sa kuhan. Malang na puti mo siguro ito kabingan na. Ito? Kaya na sog dato puti. Hindi dos pa sa din ha. Sino na? Anong din? Oo na. Siyo. Pila lagi tanan kaya po. Pasensya. Gusto. Asawan mo, huli na mo? Asawan mo, kami. Sapo. Balik ang kuya. Suklidan ni 22. Kadinas na lang andyan ang kain. Kuha ka to. Ang dados pa mali. Sige.
Nabalik mo un. Ibarra. Sa kusundang. Nama ko kay biling ka rin, nagpusos yung biling ka. Biling ka mo na ito gahapon. Oo, gahapon. Kasi mas email naman ko kay pag sa biling ka. Mura, mura ito na wala. Upload. Mahal mo na eh. Ang bilis. Ang bilis. Ayan, pag naman. Balik na. Ba?
Pamiliin. Ano yung buwak ng kanan ni? Matun tapos. Sekarang dulu halaman. Ano mga tanong. Sundang. Sundang. Keduduk naman. Huwag yung tuwaan ng anda. Ang banig yung buwak na alin? Hindi. Bugay kang kasada. Ang saman. Mapa na, madali pa sini kasada. Matay. Kaya halo ito, parang di ko. Terus kan ang kabutangan dito. Ha? Tao. Gusto ko ito magudak-gudak. Kaya siro, nawa na dito ang siro pelanggana. Nanay, biligtuan na sila kay parang kasiro. Mahon, buang iruan ng... Di ba na ito manangag? Nilaing giro manangag na grade color. Diyan mo ito bago na lang kita ng... Lingin to Habay siro. bago, habay bago. Ama ni mga doon ni bughaon. Hanaan sa... Nandiyan buwak na igana. Ang panda, makituanan panda. Nanay, hindi ko magtuwa ni mong hipusa kay kakita kong nairoon tangang pa si babaw. Ang planggana naging ali gamay ito mo, tangag ito ito ka, nagdikit ito sa buong. Dapat, anda, kayo sa makituanan. Birong laagan. O, birong subok. Birong human. Udah ka bang? Panda. Nawa nagtangan sa kahoy. Di pagkahuman ho, to orang kahoy to nabuganan si dito. Sud lamnas kuan to ni maghimog. Tanganan. Kana gabas na gantang na ilansang. Muna nagsunod ng uban. Sa makalugar maghimo dari skilid may batanganan sa kahoy skilid sa libangan. Banda to basta na bahala naman kasalagi pa na mahuman basta hang buwak na plaster na o among giniwang na wala ma si kaso mahuman sa binalin ha galing ha
Sirto, ko, sirto, matilyo to ha? Natagay na ba sana naman ha? Butang mo sila masilong, magsiguan, way, sunglod. Good. Dito magkuhan. Hada ko kaya di man ikaw magdigamong, yung order, di takaluto ko tayo sunglod. Hindi nata. Kulak ka na lang sang. Nagsuman ko sa kanil order ng pansing. Ano ako ala kay ano na naglang lamping. Tuwa lagi mabutang giko anong ligon pa ba? To lamping to sa. Basta ng buwak. Ano ko hanggang dito tayo. Dito sila mo. Ano? Ang hinuway na. Tapos lagi ako magsaka akong gakot niya. Pang radyo, may programa. A few moments later. Tagbilaran na Misuroy. Tagbilaran pa mo, kuasa naman mo. Kami mahalin karon sa ante. Kami ng mangin. Panggok ko silang prido itong kulay sa itong yagin. Atlaw. Kok. Bisa ka? Makaikat mo yung mo ko. Ito kaya ko signal. Hindi ko no Sir Abay. Sir Abay to ay nabay. Signal sila kay manawag silang Malaysa. Hindi ko sila Malaysa, Miliros, o Korea, o Halong. Kaya kasukang signal na to taas ang signal na tos tanggiba ang karsada. So gusto ang nilito magkuhan ko no. Hindi ko sila. Buhat tinagbayan nyo na, pazag. Kung mahaman na. Magbayan maglubos mil dato, boss. Dangan, lula, tengod. Ha? Oo. Tindahan eh. Kasi magtinda. Tiyaw. Bijukihan ko na ito kurun. Bijukihan. Tindahan pada pisipihan. Doon nagbijukihan.